Magandang hapon. Ako po si Trixie Cruz-Angeles. Ito po ang Luminous. And we are going live on the issue of Senator Manny's press con today. Medyo anticlimactic po siya, pero we took down notes at saka i-present natin kung ano-ano yung mga pinag-usapan niya kanina. Pa-check na lang po ng audio natin if we're okay. Okay, bakit parang wala? Okay, magandang ngayon. Okay. I-check na lang po kung okay yung audio namin. Alright, maganda. What did Senator Manny say? Nag-press conference po siya. It was aired live by ABS-CBN. At nakikita po natin yung mga issues na ni-raise niya. Meron siyang pasabog, among other things. Well, dalawa yung pasabog niya actually, mostly on the DOH at saka sa DOE. Okay, pero hindi siya nag-elaborate. In other words, patikim lang talaga ito. Ang sabi niya, nag-hold siya ng press con, tapos meron doon mga folders sa harap ng table niya at sinasabi niya, yan daw ang limpak-limpak na ebidensya niya na ifo-forward niya sa Blue Ribbon Committee. At ayon kay Senator Manny, two of the issues here were with regard to the DOH and the DOE. So what did he say? Ito, as a politician, matagal na daw siyang tumutulong pero hindi pa daw siya politiko. Okay? He said that dun sa as introduction dun sa sinasabi niya. Ito, 50 billion, tungkol dito sa, hindi DOH, DSWD muna. So, on the DSWD, nagsabi siya na there was 50 billion set aside for an e-wallet called StarPay. Ang StarPay has only a paid-up capital of 62,000 pesos. Okay? There are 1.8 million beneficiaries sa SAP ito o yung sa ayuda. Pero according to him, 500,000 lang daw ang nag-download using StarPay. Pero ayon dun sa records, mismo ng DSWD, lahat ng beneficiaries nakatanggap ng SAP. Pero through the StarPay, 500,000 people lang ang nakatanggap. So, sabi niya, ano daw nangyari? So, mag-file siya ng resolution on Monday. Sa madaling sabi, hindi pa sinasabi ni Senator Pacquiao na meron talaga ditong korupsyon. Pino-forward lang niya yung mga dokumento to the Blue Ribbon Committee sa Senado para mag-imbestiga. Next, on the PDP laban, sabi niya, he's not acting president but he's president by succession. Anong ibig sabihin nun? Well, ibig sabihin, nakuha niya yung pagka-presidente hindi through an election pero dahil nag-resign or umalis yung presidente and dahil vice president siya o next in line siya yung naging presidente. So he doesn't have to be elected daw. Maraming salamat muna kay Roel Costello, magandang gabi, at saka kay Elda Arsigal Hashiguchi. Maraming salamat dun sa super chat ninyo. Okay, going back. Sabi niya, 10,000 daw ang miyembro ng PDP, mostly who are in the grassroots at sila po yung sumusuporta sa kanya. Unfortunately, hindi niya kinlarify na 100,000 po ang membership ng PDP laban. So, but what he's saying is that hindi naman siya nag-iisa, may mga sumusuporta sa kanya, pero mostly grassroots level at dun daw siya, well, parang ang pahiwatig niya ay nag-identify siya with these people. Hindi daw niya kinakalaban ang presidente, pero si PRRD ay di sumusunod sa mga bylaws ng party. According to him, pero mostly ang hinaing niya ay nakadirect kay Vice President of the PDP laban, si Secretary Cusi. He keeps saying na yun nga lang, hindi nga sumusunod ang presidente. Categorical siya about that. Pero ang reklamo niya primarily ay dito kay Secretary Cusi. Hindi ko nabanggit dito, nakalagay dito, pero according to Senator Manny, pursuant dito sa gulungan nangyayari, magtatawag daw siya ng National Assembly in September pagbalik niya after his fight. Okay? Tinanong din siya ng isang reporter if he is in talks with other parties, but his answer was, maraming naaawa sa akin, pero ang sa akin, maraming salamat na lang, andito po ako sa PDP laban at gusto ko lang tulungan ang mga miyembro na ito. Ang madalas niyang ulit-ulitin sabihin is that gusto ko lang tumulong, andito lang ako para tumulong, gusto ko palakasin yung partido kasi maraming gumagamit dun sa partido bilang isang stepping stone lang. He repeats that phrase repeatedly, constantly
stepping stone lang ang partido stepping stone lang. But he doesn't say stepping stone to what? I'm assuming na sinasabi niya stepping stone ito to a higher office. Pero ganoon naman talaga yon because ang election, a national election must be conducted with a party kasi kailangan pakita mo sa COMELEC na meron ka kahit paano may capacity ka to wage a campaign for a national position. So generally, that's how you show to the COMELEC na maaari kang mangampanya for a national position, hindi ka lang nuisance candidate. Okay. O, diba? Next. On the DOH, ito, sinasabi niya, bumibili ng malapit na mag-expire na gamot ang DOH. Hindi na daw napapakinabangan nito ng taong bayan, marami pang hinahanda siya at sinusuri at ipapresenta sa takdang panahon. So, maulit din siya about this. So, patikim lang, ang sinabi niya tungkol sa DOH, alam niyo ba, bumibili sila ng gamot na malapit na mag-expire. At sinabi niya, ito yung nakuha niya kasi 3 araw pa lang daw na matapos yung issue na challenge yung Pangulo, eto na yung nakita niya. By the way, kung maaalala ninyo, patungkol dun sa malapit na mag-expire na gamot, matagal na pong diniscuss ito sa karambola, pero hindi po binibili ng DOH ang gamot na malapit na mag-expire. Kasi hindi yan papayagan ng COA. Tinitignan yan at sinusuri yan ng COA. Ang nangyayari is, DOH ang bumibili ng gamot for distribution dun sa kanilang mga beneficiaries, pero itinatabi ito sa mga warehouses. At yung mga warehouses na yon, dahil binabayaran sila, minsan hindi na didistribute lahat ng DOH until marapit ng mapaso. Kung ito yung issue ni Senator Manny, matagal na pong nabulgar yan. At ang kailangan na lang yan, tignan kung after na ilabas na yung storya, anong ginawa ng DOH tungkol dito. Next. On the DOE, sabi niya kalahating sentimo sa bawat kilowatt hour na pupunta sa isang pribadong korporasyon na itinayo sa pamamagitan lamang ng 7,000 pesos na paid up capital. So ibig sabihin, kasi pag sinasabi niya ang tungkol sa paid up capital, usually kasi pag nagbibid ka for a particular project, kailangan maipakita mo sa gobyerno na meron kang capacity not just to undertake the project, pero kung sakasakaling mademanda kayo, meron kayong maisasagot doon. Meron kayong sufficient assets para maisagot yung mga posibleng singilin sa inyo, either as damages or para to comply with your contract. Dito, ang sinasabi niya, 7,000 pesos lang ang paid up capital. By itself, it is questionable, yes. But does it necessarily imply that a crime has been committed? Probably not. By itself, ang sasabihin lang, ang pwede lang sabihin ng government agency dito is i-require sila, punuin nyo yung paid up capital ninyo, kailangan ganitong amount. Okay? At saka titignan ninyo kung nandun yun dun sa bid documents yung required na amount na paid up capital. Kung ano yung dapat qualifications ng mga bidders. So again, by itself, hindi pa siya magko-constitute na crime. But let's see, baka naman meron siyang maipresenta na dokumento. Bilyon, sabi niya, ang halaga na nakamal ng Independent Electricity Marketing. I'm taking this down verbatim of the Philippines bilang Independent Electricity Spot Market Operator. At hindi daw ito dumaan sa bidding. So, i-explain namin to sa karambola kasi finiture na namin itong issue na ito a long time ago tungkol dito sa spot market. So, uulitin na lang namin yan sa Monday. Ito yung importante para sa akin. Ang mga nilalabas lang niya sa press conference, puro patikim. Ang sinasabi niya parate, will present to the Blue Ribbon Committee for investigation. At ang sabi niya, ang staff niya, busy reviewin at suriin yung mga dokumento. Tapos sinasabi niya, ang hirap labanan ng corruption. Tapos Monday daw, ifa-file na niya yung resolution. Actually, wala siyang date kung kailan niya ifa-file. Kung hindi siya natanong ng reporter, sabi niya, kung gusto mo, Monday ifa-file na namin yung resolution. So, ito yung iniintay ninyo, yung diploma niya. Paano daw siya nakatapos in 3 months? Samantalang ang iba, 4 years. Sabi niya, 11 years daw siya natapos kasi 2008 pa lang naka-enroll siya sa Notre Dame University. Pero ngayon lang, 2019 actually siya natapos. Ibig sabihin, yung units niya dun sa Notre Dame University noong 2008, nung naka-enroll siya, sabi niya, araw-araw daw siya pumapasok noon, ay na-credit yan
doon sa UMAC. Pero, ang question na lang is, kung yung enrollment niya sa UMAC ay sufficient para mapuno yung mga remaining credits na due sa kanya. Or kung sufficient yon para mag-qualify siya dun sa executive program na kinikilala din naman ng CHED. Pero dun sa CHED kasi, yung executive program na yon, kinikilala nila yung working hours o yung working years ng isang tao para mag-qualify siya, ma-convert yung experience na yon into credits para doon sa mga subjects na inaaral ninyo. So hindi pa talaga clear kasi medyo flippant yung sagot ni Senator Manny. 11 years na nga, buti pa daw yung iba, 4 years lang nakatapos na. Siya daw 11 years. Okay, okay, so yun yung kabuuan ng mga sinabi ni Senator Manny. Okay? Bago ang lahat, huwag kakalimutan mag-like and share at mag-like and follow dun sa Luminous sa Facebook at saka sa YouTube. Huwag po kayong mababahala dun sa warning ng Facebook kapag sinabing the site that you're going to follow, the page that you're going to follow is might violate community standards and all that. Nako, hindi kami nag-violate ng community standards, at least not often enough to qualify for that kind of warning. Gayon pa man, ang request namin, like and follow anyway, like and subscribe dun sa YouTube channel namin. So, ano ang overall impression natin dito kay Senator Pacquiao? Ang tingin ko, super pasabog yung dating niya, pero actually walang sumabog. Medyo mintis. Kasi, wala talaga eh. Sinasabi niya, ang dami kong ebidensya, limpak-limpak na ebidensya, at meron siyang mga folders na nandun sa desk niya. Pero hindi siya marunong magpresenta. Hindi niya, ang sinasabi niya, alam mo ba, ito yung kwento sa DOH, ito yung kwento sa DSWD, ito yung kwento sa DOE. Pero, yung sinasabi niya na limpak-limpak na ebidensya, kahit isa, wala siyang prinisinta. Ang sinasabi lang niya, papadala niya lahat sa Blue Ribbon Committee at dun susuriin. In other words, hindi siya sure. Alam niya na questionable itong mga to, pero whether or not it rises to the level of corruption, or questionable lang siya, kailangan i-clarify ng mga agencies, hindi pa maliwanag. And hindi po si Senator Manny ang susuri mismo. Ang ginagawa niya is he tosses it up to the Blue Ribbon Committee. Alam niyo kung bakit? Kasi paalis siya. May laban siya, magte-training siya, at ang balik niya ay September pa. Pero kailangan niyang gawin to. Kailangan niyang magpasabog para hindi siya mapahiya as he leaves. Dahil challenge siya ng Pangulo. Ito din yung isang problema. Sabi niya tinanggap niya yung challenge ng Pangulo, pero hindi niya ginagawa yung sinabi ng Presidente. Kasi ang sabi ng Presidente, magpresenta ka ng ebidensya. Presenta. Hindi siya nagpresenta. What he did was, tumanggap siya ng ebidensya from informants at hinagis niya ito at ihahagis niya ito doon sa Blue Ribbon Committee. Maraming salamat kay ZST. Happy Saturday and greetings daw siya from Norway. Okay. Pa-check, meron na ba kayong mga tanong? Ano yung mga tanong ninyo? Ayan. At sinisira niya pangalan ni Sec Bautista. Bautista is not corrupt. In fact, he was one of the heroes of the Marawi siege. Mas matindi ang accomplishments ng mama kaysa sa kanya. Well, yes, I agree. So, ibig sabihin, he has to substantiate his allegations. Kasi sa akin, kung titignan nyo lang, 500,000 lang ang nag-download doon from StarPay. Pero 1.3 million beneficiaries daw hindi gumamit ng StarPay. Now, is it possible then that the DSWD distributed through other means? Oo, kasi nakita natin na yung ibang mga di ba, binabatikos nga natin both sa Karambola at saka dito na bakit kayo nagpapapila ng mga tao? So that is one explanation na maaaring mabigay ni DSWD SEC tungkol dito sa supposed alleged kind of pasabog ni Senator Manny. Ito, dapat matagal niya nang nilabas yan kung talagang gusto niyang tumulong kay Presidente Digong. Obvious siya, kaayo na may agenda siya. Actually, makikita ninyo, wala siya talagang ebidensya nung nagbitiw siya na mas corrupt ang Duterte administration compared to other administrations. Maybe more than 2 times, sabi niya gano'n. Okay, pero ang sinasabi din niya, ikakabigay lang nitong ebidensya sa kanya now. Meaning, at the time na nagsabi siya na corrupt ang gobyerno ni Presidente Duterte, wala pa siyang ebidensya na hawak noon.
Kaya nga, that's why hindi niya maipresenta. Kaya hindi niya masabi na, ito, meron kaming documents showing this person. Ito yung incorporation documents ng grupo na ito. Ito yung bidding documents. Ito, hindi sila nag-comply dun sa bid and so on. Diba? Pero before anybody gets us wrong, we're not against Senator Manny's pasabog. In fact, maganda yan. Dapat nilalabas niya talaga. Di ba yan naman ang hamon ng presidente? Sige, maglabas ka. Pero ang tanong is, why are you doing this? Why are you doing this now? At tapos ngayon, magpapasabog ka ng ganito. Tapos aalis ka, pupunta ka sa wherever para mag-training. Di ba? Ang sinasabi niya, mariin niyang sinasabi, hindi siya namumulitika. Talagang gusto lang niyang makatulong. Pero hindi po yun ang lumalabas. Ito, sabi ni Rogelio, kahit ako pwede ko siyang sabihan na corrupt, pero ang tanong dyan, may ebidensya ako, yun ang ginawa ni Pacquiao. May mga nanamantala dito, katulad nga halimbawa ni Senator Trillanes. Nung narinig nila si Presidente na hinahamon si Senator Manny, ayan, maariba na sila, ito, pakita ninyo. Posibleng may mga disgruntled na bidders dyan. Diba? Posibleng meron lang gusto talagang manira dito sa mga grupo na ito, sa DSWD or whoever. Kaya kaya umaariba sila magpresenta ng mga ganyan. Pero so, what is important is tingnan natin kung ano yung ebidensya niya. However, if he tosses it to the Blue Ribbon Committee, ibig sabihin kahit siya mismo, hindi siya sure. At saka hindi siya sure if it's sufficient to qualify as a crime. Kasi kung medyo sufficient na yung kanyang sinasabing ebidensya, hindi niya sa Blue Ribbon itahagis yan. Doon niya ihahagis sa ombudsman para malitis kaagad itong mga taong to. Bakit sa Senado? Well, for two reasons. Number one, political yan eh. Pwedeng yung usapang politika lang. Two, in aid of legislation yan, di ba? Mag-iimbestiga ang Blue Ribbon in aid of legislation. Titignan, ano yung problema dito sa mga government agencies na ito? While the Blue Ribbon can recommend prosecution dito sa Office of the Ombudsman, primarily, ang purpose ng investigasyon dito sa Kongreso o sa Senado ay para makagawa ng batas, para ma-plug in yung loopholes, para hindi na maulit yung mga ganitong klase, pero hindi sila nagpo-prosecute. Okay? Walang makukulong sa Senate investigation, maliban lang kung contempt. Pero, why is he tossing it to the Blue Ribbon? Ito yung mga dapat natin tinitignan. Yung mga sinasabi niya na hindi siya namumulitika or betrayed by his own actions. Number one, late na siya kumuha ng ebidensya. He got the evidence after nagpasabog niya ng paratang na corrupt ang gobyerno ni Duterte. Second, sinasabi niya na hinagis niya to the Blue Ribbon Committee instead of to the Office of the Ombudsman para maimbestigahan at malitigate for purposes na mabuwag yung mga whatever, kung may sindikato dyan, para makulong, managot criminally yung mga opisyal na ito. Sinong mananagot at paano mananagot kung sa Blue Ribbon Committee yan pupunta? Di ba? Next. Nag-announce pa siya, kung may alam ang mga tao na anomalya, i-report daw sa kanya, may website siyang sinasabi. So ngayon pa lang siya naghahanap ng evidence of corruption. That's correct. Akala ko ba hawak na niya at siguradong sigurado siya. So ito yung sinasabi niya natin. How is Senator Manny moving? He's moving like a politician. Tingnan mo yung mga words din niya. Gusto ko lang makatulong, etc. Not once does he mention that he's running for president. Pero, sinasabi ng mga reporters, what are you doing? What are you going to do about this? And so on, with the end in view, knowing that he's running for president. Kaya niya ginagawa itong mga ito. Diba? In other words, Senator Manny cannot get away from the fact na politika ito. Politika yung ginagawa niya. Kahit no matter what he says about it, he is playing politics. Okay, now let's talk about PDP laban. Teka. Check muna natin. Unahin ko pala comments niya. That's why I don't really like Manny. Right before, from what he's right now, hypocrite and arrogant and always using God's words as his lame excuse for his wrongdoing. Kung maaalala ninyo, during the press conference, sinabi niya, inahambing niya itong PDP laban parang dun sa storya ni Solomon na kung sino yung mas mahal. Yun yung iiral. Hinahambing niya dun sa kwento ni King Solomon na may dalawang ina at pinag-aagawan nila yung bata. So sabi niya, sige hatiin yung bata. Yung tunay na ina daw, yun yung may malasakit. Yun yung nagsabing, sige wag niyo pong saktan. Yung hindi tunay na ina, sige okay lang, hatiin natin yung bata.
Ang sinasabi niya, ganun daw ang PDP laban, but he doesn't go further. Ang sinasabi niya is, they're trying to save the party and it will go to the one who loves it the most. Parang ang sinasabi niya, yung kabilang partido, wala namang malasakit yan, so hindi sila tunay. Siya daw, tunay. Pero, may kakulangan yung analogy niya. Unang-una, kailan ba siya pumasok sa PDP laban? Pangalawa, yun nga, hindi siya elected. He claims that he became president by virtue of succession, pero bakit hindi siya nagpapatawag ng assembly? Nagkakagulo na lahat. Tapos, bakit siya nakikipag-away very publicly with the chairman? Hindi ba pwede ito pag-usapan dun sa loob? So, yung mga actions niya, yung analogy niya, while biblical in nature, hindi siya swak dun sa ano. At least that's my opinion. Ewan ko sa inyo, but I think that it's lacking. Kasi yung sinasabi niya, mapupunta yung partido dun sa mas nagmamahal dito. Okay, pero usually, if it comes down to a vote, mapupunta yung partido dun sa mas nakakarami. Hersay says, di po ba dapat ipaliwanag ni Pacquiao paano niya nakuha ang college diploma niya sa napakaiksing panahon? Actually, hindi nga niya in-explain. Ang sinabi nga niya, matagal kasi 2008 pa daw. Di po ba corruption din yung nabayaran niya ang school para makuha ang diploma? Well, medyo mahirap yung issue na yon kasi meron tinatawag na academic freedom. Ang school has the right to choose its students, who qualifies, what to teach, how long, even how they're going to teach. Kung nagka-qualify for graduation itong taong to, the discretion is left to the school. Yung school ang magde-determine nun. Of course, subject to the guidelines set by the CHED. So, well, titignan natin. Nobody has actually filed the case yet. Pero ang sinasabi ni Senator Manny, 2008, nung siya ang una nag-enroll dun sa course ng political science sa Notre Dame University, pero dahil nai-interrupt yung kanyang pag-aaral, dahil nagbo-boxing nga siya, ngayon, natapos lang niya noong 2019, nung nag-enroll siya sa UMAC. Ang tanong na lang is, does he have sufficient credits to qualify for graduation in accordance with the CHED guidelines and the school's own guidelines itself? Sabi ni Rafael, ginagamit niya yung istorya ni Solomon kung pinag-aagawan niya isang bata, kung siya ang tunay, dapat siya magbigay para di mahating partido. Di niya kaya. Tama, hindi niya kaya. At the end of the day, triple KO ang labas niya. Para siyang sumusugod sa giyera na pat ang dala niya. Napilitan na lang siya na patunayan ang mga alegasyon niya na puro lang yata nakuha niya sa usapan sa kanto. Well, yeah. Ganito yun, we shouldn't be angry that he's at least trying to, Pero ang nakikita din natin, yung the moves ni Senator Manny. Wala siya talagang hinahawakan at the time na nagbitiw siya ng salita. Ngayon na lang siya lumalagap ng ebidensya or ng mga kaso against certain government agencies. Pero nakikita natin na, yun nga, he wasn't prepared. Politika yung speech niya. He was talking politics and wasn't prepared to substantiate his claims. So, ang maswerte lang siya, maraming informants na dumating, but he also doesn't have the time. Hindi ko maintindihan bakit siya nag-press con, except magka-press con lang siya, kailangan niya mag-press con kasi paalis na siya. At dahil paalis siya, kailangan niya magpasabog muna and then tatakbo na siya. So he's leaving it to his staff para sumuri. Tapos sa Monday, magpa-file siya ng resolution para ipasa lahat ng mga dokumentong ito sa Blue Ribbon Committee. In other words, he's not filing a complaint, he's not filing a case, he's not even asking the Blue Ribbon Committee conduct an investigation to determine if this, or this. He's saying, I have all of this, kayong sumuri. Which I don't know if the Senate will accept it at that. Or kung sasabihan siya na, ayusin mo yung kaso mo, organize your evidence, make a coherent narrative out of this para makapag-imbestiga tayo. Well, I'm not sure, but is it still Senator Gordon who is the head of Blue Ribbon? If he is, well, kaya naman niyang suriin yung mga yan. Manny was again redundant, so cringy, paulit-ulit na gusto niyang tumutulong sa tao para sa tao, naghihirap na nga mga tao, etc. He sounded like a male version of FVP. Lenny, well, I agree. Masyadong maraming platitudes, masyado siyang nag-fall back onto, gusto ko lang tumulong, simpleng tao, God-fearing, and all of that, all of which no longer work for the most of us, diba? Eto, sabi ni Edward, fishing expedition. If he's serious about his accusations, file sa ombudsman. Hypocrite and egocentric. Oo nga eh. Well, sabi ni Ellie,
Kung totoo na gusto niyang tumulong, dapat personal niya na pinaabot kay P. Duterte o kay Bongo yung nalalaman niya at mga ebidensya niya, pamumulitiko ginagawa niya, ngayon gusto pang magpamedya. Uy, well put. Kasi ang challenge ni Presidente, tell me about the corruption and in 1 week, aayusin ko yan. So, gusto ba ni Senator Manny ayusin o gusto lang niyang mampahiya? Diba? Gusto niyang ayusin yan, padala niya sa presidente mag-prosecute dun sa mga yan. The executive anyway, prosecutes, diba? Dahil andyan ng DOJ or andyan din yung pwedeng isumite yan dun sa Office of the Ombudsman, complete na with the narrative. The DOJ can in fact conduct additional investigations using the NBI. Pero hindi niya ginagawa yon. Doon ulit, and once again, nakikita natin na politika ito kasi imbis na lutasin or hulihin itong mga to, ibu-blue ribbon niya. Ngayon, kung itong mga to, nakita nila, iimbestigahan tayo, hindi ba mas mabilis na makakatakbo itong mga to? Instead, he could have just gone to the President, Mr. President, itong alam ko. Baka tumakbo itong mga to. I'm giving you the evidence now. Can you order your people to investigate? Wouldn't that have been better para mahuli yung mga tao? Sabi ni John Atlas, Tunlos, hindi mo man lang inayos stable mo, Pacman. Ay, props pala. Bakit hindi mo sabihin lahat ng hinanakit mo kay PRRD? Talagang kailangan press con? Okay. Itong si JAT talaga, oh. Dinaig pa niya si Trillanes, merong presentation. Uy, at least si Trillanes may PowerPoint, di ba? Kahit walang laman, naka-PowerPoint siya. Ito yung nakakatawa dyan, okay? Hindi niya sinagot yung challenge eh. Sabi ng presidente, sige, present evidence, umupo ka, imbestigahan mo yun, huwag kang aalis, huwag kang absent. But of course, that's exactly what he's going to do. Kumuha lang siya nitong mga so-called documents, pinasuri sa mga staff niya, and then he's tossing it to Blue Ribbon. Imbis na bigay niya sa presidente, as was the challenge, because the president said, in 1 week, alutasin ko yan. Hindi niya binibigay sa presidente, meaning, that's not his interest. Bakit? Alam niya if he gives, or at least alam ng mga tao niya, if he gives it to the president, sinong bida? Di presidente din. Di ba? But he doesn't see the possibility na magkasundo sila uli ng presidente. It doesn't look like he's interested in that. Hindi niya gustong tirahin ng presidente. Sa ilang ulit na tinatanong ng mga reporters, does this go high enough? Cabinet level or whatever. Ang sinasabi lang niya, intayin niyo yung ebidensya. Clearly, he did not read his own files. Okay? Ang ganda sanang pasabog niyan. Humanda na yung mga cabinet secretaries. Ang ebidensya dito ay alam nila at the very least, pumirma sila sa ganito. Wala siyang ganon. Instead, ang sagot niya parati, pag hindi niya masagot, sinasabi niya, intayin niyo na lang yung limpak-limpak na ebidensya. Sorry. So, again, who comes out the winner here? It's still the president. Kasi anong sinasabi ng presidente, huwag kang aalis, tapusin mo yan, suriin mo yan, imbestigahan mo yan. Iniimbestigahan ba niya? No, he's leaving it to the Blue Ribbon. Pero pwede naman siya humingi ng investigation from the Office of the Ombudsman. The OMB can even investigate on its own. Magpapadala lang siya, OMB, would you like to have a look at this? There's a possibility a crime has been committed here. Para may mahuli, di ba? Lalo-lalo na kung government official yan. Kung hindi yan government officials o DOJ, may papadala ako. Sa tingin niyo ba meron o dapat imbestigahan ito ng NBI? Hindi rin eh. Diba? So we have to be careful. On the face of it, on the surface of it, may press conference, may pasabog, ang tindi ng chismis ni Senator Pacquiao. Tapos meron pa siyang mga files dun sa table niya. Unfortunately, they weren't really prepared. Kasi kahit tignan ninyo, kahit yung sarili niyang mga tao, hindi makahandle ng Zoom meeting. Nakikita ninyo, na sasapawan si Senator Manny, may mga nagmumura, biglang na-unmute yung mga reporters, naguguluhan sila, biglang may nagsasalita. Hindi sila ready. Kahit kumbaga, umuura-urada sila kasi nga paalis si Senator Manny, and this is what the president is saying. Imbestigahan mo to, huwag kang umalis, huwag kang umabsent, tapusin mo to, nagpasabog ka, tapos aalis ka. Di ba? Paano niya makuhuli yung corrupt? Graduate nga 4 years yun siya, 3 months lang. Grabe itong si Infested Jones. Huwag niya naman insultuhin ng ganun si Senator.
Natuwa na sana kami kasi may isang may balls na naglabas ng corruption issues. Suportado natin siya lahat. Para nga naman kahit paano may mag-work, may gagawin about the problem. Pero sumabli pa. Sabi ni LV Monton Bastona. Ito. Sabi ni Ma'am Pina, ebidensya ba talaga yan, Manny? Aalis ka naman eh. Sabi nga ni PRRD, mag-sitting on the job ka. As in, upuan mo yan. Oy, ang ganda ng pagkasabi mo. Maraming salamat kay Rene Braga, Baingko. Nakaabot din daw siya ng hindi replay. Chacha Pamor says, Senator Manny's attack was miscalculated and misdirected. Dapat diretso sa mga people involved and not the president. Hindi, dapat diretso sa presidente. He didn't realize na kapag napatunayan niya, the president will support him. Oo, totoo yun. Sa Senado o Congress ba walang korupsyon? Wala ba siyang ibubulgar? Oy, ang galing ni Sheila, ha? O nga naman. So, MPS finally decided to name the corrupt agency, sabi ni Michael Avellanosa, and thereby categorically implicating its chiefs, directors, heads instead of having to contend with PRRD's anger or frustrations. MPS opened himself up against an onslaught, although yet to be unleashed from the aforementioned chiefs, directors. He's just stirred up a hornet's nest and he is in for a shit. Stupid is a stupid does. Oo nga eh. Kasi tama ka rin dyan, Michael, no? Parang ang lumabas, gumawa siya ng additional na kaaway. Originally, presidente lang, di ba? Pwede niyang puntahan ng presidente o Mr. President. Kasi binuksan na ni presidente. Ito yung ebidensya. Baka gusto mong imbestigahan yung mga cabinet members mo. Instead, pinahiya niya. 3 cabinet members kaagad. Well, si Secretary Duque kasi hindi naman siya magaling mag-counter. Pero, hello, DSWD at saka DOE. At saka questionable yung DOE dahil ilang ulit niyang nirereklamo si Secretary Cusi. Tapos, uy, surprise, surprise, DOE yung kanyang isang pasabog. Hindi ba parang nagkakaroon ng konting conflict man lang? Ato, sabi ni Ramon, I believe there is someone behind the actions of Senator Manny. I think it's Coco Pimentel who advised him to do that. They are in the same party. Kaya pag nanalo si Manny, ang totoong presidente talaga ay si Coco. Ito, sabi ni Benedict Lacerna, natapos ni Pacquiao, Bachelor's of Science major in vulcanizing. Mali. Vulcanizing major in recapping. Kayo talaga. Hindi, ang sinasabi ni Senator Manny, nag-comply naman daw siya kasi 2008 pa lang daw nag-enroll na siya sa Notre Dame. Sabi ni Ma'am Lea, nagpasabog siya pero umalis din. Hindi ka pa rin sumunod ng instructions ng presidente. Weak comprehension, pasikat ka lang. Actually, posible na naiintindihan niya pero hindi niya kakayanin eh. Kasi pag tayo na yung sumuri, pagka nilabas niya lahat yan, tapos tayo na yung susuri ng mga supposedly nilalabas niya, di ba? Hindi niya kakayanin kasi ang dami na niyang kaaway, sa totoo lang. Rock and roll says, oligarko po ang nasa likod ni Manny. Magpapaulan sila ng pera sa 2022 para talunin ang Duterte. Malaking sagabal si Duterte para sa mga oligarko. May point. Manny is presenting an issue without supporting evidence, therefore he's just spreading chismis. When SMP was asked earlier if he's the acting president, sabi niya hindi daw siya acting because of the transitioning happened. Siya daw talaga ang presidente ng nasabing political party. Nandun yan sa PowerPoint natin. PowerPoint slides. Pag minamaliit si Manny, mas lalo siyang na-challenge, sabi ni Paul Nimeno. Well, I hope so. I hope he rises to the challenge. But right now, kulang eh. Kasi ang lakas ng presidente, sa totoo lang. So, ang binabangga niya, presidente. Okay lang sana kung isa-isa lang. Pero ang problema is, it's the president, and now his cabinet members, and as Michael said, directors, chiefs, etc., all the way down the line. Ay yung mga mismong mga party mates niya, hindi tayo siya, ang sabi niya, 10,000 ang sumusuporta sa kanya, all the way down to the grassroots. Pero ang party membership ng PDP Laban is over 100,000, which means he can count only on 10% support of his own party. So, the question is this, even if Senator Manny's intentions are pure, he's not doing it the right way. So, hindi natin siya minamaliit.
Pero nakikita natin yung moves niya are largely political regardless of what he says. He's not interested in solving these corruption issues. He's interested in presenting this as and using it as a possible political platform for his own ambitions. And take note, in the entire press conference, he avoided saying that he wanted to run for president. He kept saying na yung kabila hindi sumusunod dun sa mga party rules and so on. Pero if it was simply a matter of party rules, hindi ba yan pwedeng mapag-usapan within the party? Hindi yung naglalabasan, hindi yung magsasabi ka na, oh Mr. President, corrupt yung ano mo, yung administrasyon mo. Which means, since many of the PDP Laban members are also with the government as a matter of fact, what does that say about the party itself, of which you claim you are the president? Uy, maraming salamat kay Ria Wada for the super sticker. Mark Calvo says, assuming masyado si Pacman na siya raw ang leader ng PDP, natawa ako. Well, meron naman siyang basis, pero leadership, it has to be shown. If his allegations were true, the other thing he has to prove is how it is 2 to 3 times more corrupt than the previous admin. That's correct. Ang galing ni masterminded mind. It's a tall order that he can't get away with. I agree. Well said. During his press con, sabi ni Randolph, I noticed in most of his recent interviews, halatang may script siyang binabasa at may nagko-coach sa kanya. While I do not agree on his politics, I'm heartbroken that he's obviously being used by some evil people for their own ulterior motives. I wonder anong sama ng loob nila kay Coco Pimentel, kay P. Duterte. Oo nga naman. Alvin says, ano ba ang kakayahan niya? Dapat now niya patunayan, nagsalita siya ng korupsyon, tapos paalis siya. Bottom line is, gumagawa lang siya ng issues. Sana nga panalo ka pa dahil kung hindi, double black eye yan sa kanya. Lucky Sprite says, Lels, baka siya lang nagdadala ng potluck sa party. Yung iba hindi dadala ng potluck sa party. I know what you mean. Actually, very subtle si Lucky Sprite. Kumbaga, a lot of people are riding on his coattails, supposedly because Senator Pacquiao has a lot of his own money. Vanchi says, tingin ko, marami siyang nakikitang social media na nagagalit sa admin ngayon, ginagamit niya yon. Baka mag-side sa kanya ang kaso, di niya naisip ilang % lang ayaw kay Tatay Diggs, di man nag-participate sa SOCMED, pero mas marami pa rin. Okay. Sabi ni Abel, di kaya galit si Senator Manny kay P. Duterte dahil di na ma-ere yung kanyang MPBL, nasa ABS-CBN kasi. Well, it's possible. Ian says, mas bagay po kay Manny na maging pilantropo kaysa politiko. Oh, I agree with that. Ito daw ang list sa corrupt sa admin. Itong list na to, I think sa SOCMED lang yan. Hindi pa ako sure kung si Senator Manny mismo yung nagsabi niyan. Higgs says, sana manakaut si Manny sa darating na laban niya. Huwag naman tayong ganyan. Dala niya yung flag eh. We can criticize his politics kasi talagang pinasukan niya yan eh. Pero ayoko rin kasi to wish him badly dun sa parating niya na laban. Kasi dala-dala niya bansa eh. Ito, sabi ni Rocky Castelo, gusto pala maging mangingisda pag buboxing ginawa. Correct. Fishing. Baga, ito, may ganito. Parang, but he doesn't say that it's a crime. Ay, tawid nyo. Dapat tinatawid yan eh. Huwag po kayong mag-all caps. Hindi namin binabasa pag all caps. Lita Lopez says, malabo na tuloy siya manalo sa boxing. Hindi siya makapag-concentrate na mabuti dahil hati ang isip niya. Ayun, that's possible. Bobby Fajardo says, as a boxer, I wonder why he prioritized this basketball league instead of a program for boxers, both amateur and professional. Uy, good question. Bakit nga ba? Ang sinasabi kasi ni Boss Conrad dun sa Karambola, sinasabi ni Boss is that it makes him popular. It makes him, nakikita siya by putting up this league is national, so all over, kilala siya, pugay kay Senator Manny for putting up this league. So, ang sinasabi ni Boss Conrad is it's most likely that he prioritized this league in pursuit of his own political ambitions. Sabi ni Dennis, pag natalo daw siya sa laban, si Spence daw tatakbuhin niya for president sa 2022, which means he's still running for president, diba?
Pag nangingisda si Manny, dapat tinawag niya si Lenny kasi may alam yon regarding sa mga mangingisda. Hindi dapat si Cheljok, no? May alam yon tungkol sa mga mangingisda. Sabi ni Echo Drag, si Pacquiao may kasamang Bible verse bago sumagot, hindi naman nasagot yung mga tanong. Sabi ni Inot, di siya nag-focus sa laban niya, nag-focus siya sa mga sabi-sabi ng mga nakapalibot sa kanya, baka ito ang maging dahilan sa pagkatalo niya. Ito yung problema with Senator Manny, ang tingin ko is that he's playing a big game. Itong politika niya, he's playing a big game in politics. Ang nakataya, yung kanyang run for the presidency. Pero, hindi siya ready. Kumbaga, kabago-bago niya sa politika, ang inaambisyon niya, presidency. Hindi masama mag-ambisyon. Pero, he shouldn't be pikon din kapag nabatikos siya dahil sa kakulangan niya because he is up against very seasoned politicians. He's up against, the president has been in politics for what, more than 30, 40 years? Ang tagal na niya sa politika. Alam niya yung mga, and not only that, he plays the game really well. It's very hard to surprise the president. Sino pa? Buti ko nag-iisang presidente. Ang dami pang mga katulad natin sa SOCMED who are more than willing to defend him. At saka nakakainis kasi bakit aggressive masyado si Senator Manny? If meron siyang punteriya, let's say corruption, let's say gusto niyang ayusin yung partido, why is he playing it out in the public? Why is he playing it out in the public sphere? Internal yung problema sa PDP laban, pero ang ginagawa niya, dinadala niya sa politika, and his people, dinadala nila sa social media. Not only that, yung mga tao that he relies on in PDP laban, matagal na inaatake ang presidente or have been attacking the president. So even before itong issue with the president and Senator Manny, na nagkasagutan sila, yung mismo mga tao ni Senator Manny, bumibira na. Diba? Why didn't he stop it? So why didn't he do something about it? Why didn't he heal it internally? In other words, you want to become president, so you must be able to unite your own people kasi magiging leader ka. So within your own party, your ambition should be to unite it, sew it back together, scotch tape your party back together so that you can show the whole world that this Senator Pacquiao, as president of PDP Laban, is capable of displaying leadership. But he's not doing that. Second, what about corruption? Senator Manny wants to portray that meron siyang malasakit sa tao and galit siya sa corruption. But instead of doing something about it, chasing after the criminals, making sure that the cases are well filed or are filed and all that, he instead makes a speech and then accuses the president and makes sweeping statements, not even making any specific reference to specific cases or even to particular people. Tapos nung nagkamali siya, bigla niyang kinwestiyon ng DOH. On questions that had already been answered, he showed that he was immensely unprepared for taking on the subject of corruption. Okay, sinwerte siya. May mga nagpadala ng mga information tungkol sa mga kaso. But it only goes to show that he had nothing when he was making those pronouncements. Diba? Again, interesado ba siya talaga sa korupsyon o interesado siya sa plataforma? Kung interesado siya talaga lutasin ng korupsyon, in particular with regard to these cases, bakit hindi sa ombudsman? Bakit hindi siya pumunta sa DOJ? Bakit hindi niya sinumita? NBI, eto ang nakita ko. I want to file the case in the ombudsman and make sure mahuli natin itong mga taong to. Instead, he plays the political game. He sends it to Blue Ribbon, where anybody who's running for whatever position in the next elections will stand up, have his say. Kumbaga, they'll keep, for lack of a better word, I don't want to use the word kasi i-demonetize tayo ng YouTube. Pero uulit-ulitin niya at kukulit-kulitin nila yung issue for the purpose of getting their names and their faces in the newspapers and on television or even on social media. Diba? Gagamitin yan ng mga politiko dyan sa Senado to, for, as the President said, self-aggrandizement. Para dun sa mga nagtatanong, anong ibig sabihin ng self-aggrandizement? Aggrandizement means yung nagpapalaki kayo ng papel ninyo, making yourself look like you're bigger than you actually are. So,
Okay, last few questions kasi actually mina-migraine ako. Uminom lang ako ng gamot. Okay? So that's another thing, ha? So we need to look at Senator Manny's moves more than we need to look at the cases because clearly these cases, even if they have basis, walang problema. But it doesn't look like it's going to be solved very soon. Kasi ang gusto niya, well, dahil syempre, siya rin yung nagfo-forward ng mga, ng kaso sa Blue Ribbon, iintayin pa siyang dumating bago yun imbestigahan. So, thank you kay Apple for at saka kay Ma'am Jackie Tonhok Nones. Kaya po parang college diploma niya na 3 months lang natatapos niya. Ngayon gusto niya tibagin ng 40 years political experience. Tatay Duterte sa 3 years pa lang niya sa Senado. True. Okay? Manny wants to be a legend. Baka maging santo na yan after president. Well, he's so far still a legend. Well, he's a legend. He's a boxing legend. Come on, let's not take that away from him. Eto si Joji Berlin. You wish away-away na DDS? Of course not. Dapat nag-boxing na lang siya doon siya magaling kasi sa politics silaw pa knowledge niya. PRRD has gone through 3 branches of government. No, only 2. Hindi pa siya nag-judiciary. He has experienced life on the ground, kaya grounded ang governance niya, hindi lutang. It's all about timing. Buti talaga at si Manny lumabas na tuloy ang tunay na kulay. Okay, patanggal. Nawawala na yung aking yung visa ng yung visa ng aking painkiller. So maraming salamat sa lahat ng sumubaybay today. May replay naman. Maraming salamat sa mga nanonood sa kasalukuyan sa replay because this will be replayed later on. So makiusap uli ako. Don't forget to check your Facebook. Kung naka-follow pa rin po kayo sa Luminous kasi minsan ina-unfollow kayo ng Facebook. Tapos biglang may mag-warning na baka nag-violate kami ng community standards. Are you sure you want to follow? Follow anyway. Okay? Let's show it to these people. And then also don't forget subscribe dito sa YouTube channel natin. Kasi if anything happens to our Facebook, there will always still be our YouTube channel. Sabi ni Manuel Hernandez, DDS still solid kay Tatay Digong. Yes, but actually, there's no need to even choose sides here. Ang ginagawa lang natin dito is ini-evaluate natin how Senator Manny is doing. And still, he's acting like an amateur. He's a good boxer, but in politics, he's very new and he still has to learn a lot of things. Unfortunately, he's not being very well advised. Kaya possibly the one thing that Senator Manny should be doing is to evaluate the people who are giving him advice. Because even with this press conference, it doesn't look like it's going to gain much traction in changing people's minds. Okay? Last, kung di tatakbo si Sara, para sa akin, Art Tugade, pinaka-qualified maging presidente. Oh well, we're supportive of all of these people. We love Lolo Art, we love Mayor Sara, we love BBM. Ang dami po magagaling. And of course, the president is still running for vice president, so let's not forget that. O sige, may nag-request Sunday Sutil Sessions. O sige, we will try. Kung wala na akong migraine by tomorrow, magla-live tayo bukas, okay? Maraming salamat. Thank you very much sa lahat ng nag-super chat at super stickers. You can click on our PayPal. It's on the banner of our YouTube channel. Maraming salamat. We'll see you again, hopefully tomorrow. Thank you.